Hello guys, welcome back to another video. For today's video ay mayroon tayong twin hike sa Mt.Gola and Mt.Manalmon dito sa San Miguel, Bulacan. Ngayon nandito ako sa taas ng hanging bridge. Tatawid ako sa kabila at mag-uumpisa na tayo sa pag-akyat sa ating dalawang destinasyon. Samahan nyo ako guys at panoorin nyo tong video. At least alam nyo kung ano mayroon dito sa dalawang bundok. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dito sa ating channel, paki-click na lang po ang subscribe para po ma-update po tayo sa mga susunod na mga video na aking i-upload. At paki-click na rin yung like kapag nagustuhan tong video at comment rin po kayo kapag mayroon kayong gustong malaman o tatanong dito sa video na ito. Maraming salamat po. Oops. Ito ang Madlum Cave. Madlum Cave, sir. Okay. So bali yung Madlum Cave. Ito yung pinagsutingan ng Mulawin. Wow. Si Angel Oxin kasi Richard Gutierrez. Okay. Tapos yung Madlum Cave, hango sa salitang Kapampangan or Islam. Ibig sabihin ng madulum, madilim. Madilim. Oo. Madulum. Oh, madulum na nga dito. Tapos biglang liwanag. Picture lang po kayo dyan. Picture lang po kayo dyan sa ano. Ayun, liwanag na. Yan, picture lang po kayo dyan. Wait lang. Wow. Hi. Hello. Shoutout sa YouTube channel niya. Ang YouTube channel. Yan ang aming butihing coordinator. Si Daddy Lo. Ito yung Madlum River. Yan yung Madlum River. Ang ganda ng tubig. Grabe. Ang linaw. Talaga yun. Kuya, sabi mo daw may bato. May bato na ba?
Ang ganda. Ganda. Okay, unang nakarang dito. Hindi ko natin. Yun. Yan guys, so yung ano. Ang ganda na. Tubig. Ang ilaw, grabe. Crystal clear. Sarap maligo, no? Refreshing. Walang tulog, ah. Ganap na ako ng sarili ko. Yan. Makakaliwasan. Okay. Tinda mo. Ayan, buko juice. Siya yung nagbabantay. Ang bait ni Mingming. Ayan, may puno ng balimbing. Dito naman pala kagad. Punta na tayo ng Mt.Gola. Okay, mauna muna tayo sa Mt.Gola. Dahil marami na tao sa Mt.Manalmon. Good morning, good morning. Morning. Ayun. Yes, shout out ka dito sa channel ko. Ken Garcia. Ken Garcia Vlog TV. Hindi, ano, may page ako. Ah, Piercing okay. sa piercing. Okay. Bakit? Gapang dyan, gapang. Gapang. GPS. Pangalawang ilog to, no? Madlum River rin ba to? Ano po, Manalmon River. Ah, Manalmon Pero, River. karpo lang. Magkarugtong lang siya. Okay. Wow, ang ganda. Grabe. Umupo kayo dyan, tapos para ma-picture na kayo. So, yun yung Manalmon. Yes, sir. Manalmon. Tapos dito yung Gola. Yes, sir. Alin makatapat. Okay. Doon ka, oh. Yan yung Mount Manalmon. And then Mt.Gola. So dito kami first na aakyat sa Mt.Gola. And then second, yun yung Mount Manalmon. Okay, picture muna. Sa YouTube parang dali lang.
Manalay ka kay Kuya Guide. Grabe. Tapos, saan tayo? Diretso lang. Nandito kami sa summit ng Mt.Gola ngayon. Medyo malakas lang yung hangin. So yan yung Mount Mabio, yung sa harap natin. Tapos after dito, aakyat kami ng Mt.Manalmon. Ayan naman yung Mt.Manalmon. Okay, that's it. Enjoy the view. Ayan guys, kung wala kayong baon na pagkain, pwede naman kayo magpaluto dito. Ayan yung kanilang cellphone number. Pwede nyo sila i-text para magpaluto kayo ng pagkain. Ayun. Nandito na po tayo sa Mt.Manalmon. So, diyan kami aakyat. So, waiting kami muna dito sa baba. Hindi naman gano'n at mahangin. Ay, mukhang lilipa rin yung sombrero. Parang nakakatakot umakyat. Ha? Hindi na malulas. Sige po. Ako, umakyat. Yung proper na ako.